Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, and click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga parating ko pang upload. You can do this, Sebastian! Galit na galit na sigaw ni Lucy sa kanya. Nagpupumilit itong magpumigla sa mga nurse na may hawak dito. Hindi ako baliw! Muling sigaw nito. Mas lalo ito nagmukhang baliw dahil sa ginagawa nito. At dahil doon, tinulungan siya nitong mapaniwala ang mga taga-mental institution na isa itong baliw. Pinalungkot niya ang kanyang mukha. It's hard for me too, but you need help, baby. Wika niya dito. You'll be fine, I promise, he said with a cracked voice. Nakita niya ang awa sa mga nurse na may hawak kay Lucy. Napangiti siya ng lihim. Hayop ka! Napakahayop mo! Ikaw ang baliw! Umiiyak na sigaw nito. Hindi ako baliw! Bitiwan niyo ako! Nagpupumiglas ito kaya napilitan itong nilagyan ng straight jacket. Kahit ano pang sabihin ito, wala nang maniniwala dito. Pumayag siyang tumira ito sa log house kasamang anak nito. Pumayag siya at pinakita dito na tanggap niya ang mga ito. Little did she know na unti-unti niya itong binabaliw. Matagal nang lulong sa kasino si Lucy at alam niya iyon. Nang mapunta ito sa puder niya, kinonsente niya ito. Hinayaan niya itong lalong malulong sa sugal. He even lent her a money, a lot of money for her addiction. Nang alam na niyang baliw na ito, hindi na ito binigyan pa ng pera na ikinagalit nito. Dahilan para lagi ito magwala at manira ng mga gamit sa bahay kapag hindi nasusunod ang gusto nito. Lubog na rin ito sa utang sa mga kakilala nito. Madalas na itong may kaaway na minsan ay nauuwi sa pisikalan. Naging alcoholic din ito. Umabot pa sa punto na pati sarili nitong anak ay sinasaktan na nito. Misto na itong baliw at ang mga baliw ay nararapat lang sa isang mental institution. At siya, lahat ay nakikinsipatya sa kanya. Iniwanan siya ng asawa gayong lumpo siya at nakakuha ng isang partner na hinututan lang siya. Sinong hindi maaawa sa kanya? Even his own mother sympathized him. Now that Lucy is gone and her child is on his custody since siya ang nakapirma bilang ama ng bata. Isa lang ang kailangan niya, ang mabawi ang kanyang asawa. Babawiin niya si Dana sa ayaw at sa gusto nito. And he will use Lucy's daughter to make Dana stay with him. Mama will be back home soon, pumpkin. Aniya sa 2 taong gulang na batang kalong-kalong niya habang nakaupo sa wheelchair. Hinalikan niya ang ulo nito. Makakasama na natin ang mama mo, anak. Nakangiting aniya dito. Ngumiti naman ang bata na parang naiintindihan siya nito. Mama? Mama? Anito sabay pumalakpak. Yes, pumpkin. Hinalikan niya ito sa leeg. Humagikik naman ito at nagkakakawag sa kanya. Kung meron mang magandang bagay na naidulot sa kanya si Lucy, iyon ay ang anak nito. Jim, tawag niya sa sekretary niya na nakatayo malapit sa kinaroroon na niya. Mabilis naman itong lumapit sa kanya. Sir, gawin mo na ang iniutos ko sa iyo. Aniya dito. Tumango naman ito at magalang na nagpaalam. What did you do, Sebastian? Galit na pumasok sa library niya ang daddy niya. Namumula ito sa galit at nag-iigting ang panga nito. Saglit niya lang itong sinulyapan saka bumalik uli sa mga papeles na binabasa niya. He decided to go back to his work. Dito nga lang siya nag-uopisina sa bahay at sa video call siya umaattend ng mga conference kapag kinakailangan. He need to fix himself. Kailangan ay nasa maayos ang lahat kapag bumalik na si Dana. Kumuha na rin siya ng therapist para sa paa niya. Ayaw niyang madatnan siya ng asawa na isang baldado.
baka lalo lang siya nitong hindi balikan. What did I do? Mahinang tanong niya sa daddy niya. Kahit alam naman niya kung ano ang tinutukoy nito. Is it about Lucy? Napamura ito. How can you do that to her? Muling sigaw nito. Napatiimbagang siya sa katinanggal niya ang salamin sa mata at pinitawan ang mga papeles na binabasa at printing sumandal sa swivel chair niya. She needs help, Dad. Aniya dito na lalong nagpagalit dito. By putting her into the mental institution? Anito na lumapit sa mesa niya at tinampas ang dalawang pala doon. She's the mother of your child, damn it! Galit na hinampas niya ang mga kamay sa mesa. My child? Ako ba talaga ang tunay na ama niya, Dad? Ako ba talaga? Natigilan ang daddy niya dahil sa sinabi niya. Be thankful that I only put her in mental institution in that fit under the ground, Dad. Don't push me. I don't have anything to lose, so don't test my patience. Banta niya dito. You better leave, Dad. Bumagsak ang balikat ng daddy niya at malalim na bumuntong hininga. Nang muling tumingin ito sa kanya, ay puno ng pagmamakaawa ang mga mata nito. Still, she's the mother of Ariana. Ginisihan niya ang daddy niya at diretsyong tinitigan ito sa mga mata. Not anymore. Tinanggalan ko na siya ng karapatang maging ina ni Ariana. Nakita niyang nagulat ang kanyang daddy. Ariana is Dana's daughter now. My wife will come home soon and she will gladly take good care of Ariana for sure. So don't bother yourself with my so-called daughter. Don't meddle with my family, Dad, or you'll be sorry. Kita niya ang pagkatalo sa mukha nito. Ay, sorry. Anito sa basag na boses kaya napakurap-kurap siya na makitang tumulo ang luha ng daddy niya. His father never showed any weakness to anyone including his father's family. But now, he's crying in front of him without any shame. I'm sorry, anak. I'm sorry for turning you into a monster. Anito sa katumalikod na. Parang may sumipa sa puso niya dahil sa sinabi ng daddy niya. Is he really a monster now? Nasaktan siya. Si Dana lamang ang kanyang buhay. Pero inilayo ito sa kanya. Sila ang dahilan kung bakit nabubuhay siya ngayon sa kadiliman. Kung bakit nabubuhay siya ngayon sa impyerno. Pinagpira-piraso siya ng mga ito. At ngayon, magagawa ba niyang pagsisihan ang lahat ng kanyang ginawa? Nang dahil sa mga ito, nawala ang kanyang asawa. Ngayon, masisisi ba siya ng mga ito kung naging isang halimaw siya sa mga paningin ng mga ito? Isa lang ang gusto niya, ang makasama si Dana, ang bumuo ng pamilya kasama ito. Pero nasaan sila ni Dana ngayon? Nasaan siya ngayon? Hindi na nga niya alam kung ano ang ibig sabihin ng masaya. Simula nang nawala si Dana sa kanya. Pinisil niya ang mga mata para pigilan ang luha. He missed her. He missed her so much that it hurt him like hell. Gustong-gusto na niyang makasama si Dana. Gustong-gusto na niyang marinig ang boses nito. Pero wala siyang magawa. This is not the right time. At least not yet. Pero pinapangako niyang makakasama niya uli ito. Napukaw lang siya nang tumunog ang kanyang telepono. Dinampot niya iyon at agad na sinagot. Sir, nasa hospital po ngayon ang father-in-law ninyo. Mr. Flores had a mild stroke yesterday. Informa ni James sa kanya. Inutusan niya itong subaybayan ang pamilya ni Dana. Makibalita kung may maririnig tungkol sa asawa. Kahit kasi madalas naman na dumalaw ang kapatid ni Dana na si Danny dito sa bahay niya dahil ito ang tumatayong CEO ng Almendra. Hindi naman siya makabalita ng husto dito. Pero minsan ay panakanaka ito nagbibigay ng impormasyon sa kanya tungkol kay Dana. Nasa isang advertising company si Dana. Doon ito nagtatrabaho. Sa kumpanya na itinayo ng pinsan niya. Napatiimbagang siya.
Isipin pa lang niya na magkasama ang dalawa sa isang malayong bansa. Hindi niya maiwasang magalit. Nagsiselos siya. At kung magpapakain siya sa selos niya, baka may magawa siyang hindi maganda kay Jonathan. Pupunta ako bukas ng umaga sa ospital. Uwi ka niya. Ibaba na sana niya ang telepono nang magsalita ulit si Jim. Ah, sir? Uwi ka nito. Anything else? Ipinaalam po ni Sir Danny kay Ma'am Dana nangyari. Umpisa nito. Para namang kinilabog ang puso niya pagkabanggit sa pangalan ng asawa. Uuwi na po si Ma'am Dana. 2 weeks from now. Napangiti siya. 4 na taon. Matatapos ang 4 na taon ng pangungulila niya dito. Salamat, Jim. Aniya saka ibinaba na ang telepono. Sumandal siya sa swivel chair nang nakangiti pero saglit lang napaayos uli siya ng upo. Hindi na siya makapag-intay na makita si Dana. Dinampot niya ang telepono at muling nag-dial. Jim, ikuha mo kami ng tiket ni Ariana papuntang Melbourne. Yun lang at ibinaba na niya uli. Inabot niya ang tungkod sa gilid at tumayo tulong ang tungkod. Ilang buwan na siyang nakakalakad pero medyo hirap pa rin siya. Halos 6 na buwan pa lang kasi nang magdesisyon siyang mag-therapy. Kung alam niya lang na bigla-biglang uuwi si Dana, matagal na niyang ginawa iyon. Pumunta siya sa kabilang kwarto na nagsisilbing playroom. Agad na tumakbo palapit sa kanya si Ariana nang makita siya sa bungad ng pintuan. Papa, let's play please. Anito na lumapit pa sa kanya. Tumango siya dito kaya mabilis na nagliwanag ang mukha nito. Hinawakan siya nito sa kamay at inilalayan palapit sa malaking wood dollhouse na pinaglalaruan nito. Hinila niya ang upuan sa tapat ng dollhouse at doon na upo. What are you playing, pumpkin? Aniya dito. Bahay-pahayan po. Anito saka bumungis-ngis. Napansin niyang wala ng laman ang dollhouse nito. Ang lahat ng mga miniature na mga muebles na nakalapag na sa sahig. Nasa 3 feet ang laki ng dollhouse at may 2 palapag. Bakit nawala ang mga gamit? Tanong niya dito. Humagik-hik ito saka pumasok sa ilalim ng dollhouse at nahiga doon. So I can fit her in, Papa. Ang lakas ng tawa niya sa sinabi nito. Nakapamaluktot ito sa loob ng dollhouse at hirap na hirap pagkasyahin ang kanyang sarili. Sili, hindi ganyan ang paglalaro niyan. Aniya na natatawa pa dito. Natawa na din ito pagkatapos ay lumungkot ang maamo nitong mukha. O bakit nalungkot ka, pumpkin ko? Aniya dito. Bakit po wala akong mama? Si Ebet po may mama sa kasi Lily. Suminghot pa ito. Can you buy me a one, Papa? Nakaramdam naman siya ng awa dito. Sinayasan niya itong lumapit sa kanya. Lumabas naman ito sa dollhouse, saka lumapit sa kanya. Kinandong niya ito. Siyempre may mama ka. Aniya dito. Namilog naman ang mga mata nito. Talaga, Papa? Where is she? Can I see her? Can we play bahay-bahayan? Is she love me, Papa? Sunod-sunod na tanong nito. Of course, she loves you. Hinimas niya ang buhok nito. Alam mo ba na uuwi na si Mama? Magkakasama-sama na tayo. Napasinghap naman ito at namilog ang mga mata. Ang totoo, pupuntahan natin si Mama next week. Dinukot niya ang cellphone sa bulsa at ipinakita dito ang pictures ni Dana. She's your mother. Aniya dito. Natigilan naman si Ariana at titig na titig sa pictures ni Dana. Tapos, tumingala ito sa kanya na parang namamangha ang mga mata nito. Is she a princess, Papa? Natawa siya at hinalikan ito sa ulo. No, she's a queen. And you, my little pumpkin, is a princess. Napatingin si Dana sa batang babaeng kumalabit sa kanya. Sa tantiya niya ay nasa 3 taong gulang na ito. Napakaamo na mukha nito. Matangos ang ilong at napakaganda ng itim na mga mata. Mamula-mula ang kutis nito na lalong tumingkad
dahil sa kulay mais nitong buhok para itong manikang gumagalaw. Parang may kumurot sa dibdib niya habang nakatingin dito. Yumuko siya upang magpantay silang dalawa. "Hello," bati niya dito. Nginitian niya ito na ginantihan din ito ng ngiti. Lumabas tuloy ang bungin nitong ngipin na mas lalong nagpakyut dito. "Mama?" tawag nito sa kanya. Natigilan siya dahil parang may sumuntok sa sikmura niya sa tinawag nito sa kanya. Bigla ay parang gusto niyang umiyak. Ilang beses niya bang pinangarap na may tumawag sa kanya ng ganoon. "Ariana!" May lumapit na isang babaeng nasa mid-30s na ang edad. Agad nitong pinuhat ang bata kaharap niya. "Naku kang bata ka, malilintikan ako sa iyo niyan eh," sermon nito sa bata. Lumabilang si Ariana at tumilig sa balikat ng hinuha niya ay nani nito. "Sorry ma'am," baling sa kanya ng yaya nito. "Okay lang po," nakangiting wika niya. "Filipina ka ma'am?" "Opo." "Ah, ay mukha po kayong foreigner ma'am. Kinulit ka ba ng alaga ko ma'am?" Maggiliw na tanong nito sa kanya. "Hindi naman, kakalapit niya lang sa akin nang dumating ka." Nailang siya na mapansing titig na titig sa kanya ang nani ng bata. "Artista ka ba ma'am? Para kasing nakita na kita ma'am." Tinawanan niya lang ito. "Generic po kasi ang mukha ko." "Ay ganun ba yun?" Tumawa ito. "Mano ma'am, dito na ho kami at kanina pa ito hinahanap ng daddy niya kung mapapagalitan na naman ako nito." "Bye Ariana." Hinimas niya ang ulo ng bata. Napansin niyang lumungkot ang magagandang mga mata nito. "Bye mama." Malungkot na anito at nag-wave pa ang kami nito sa kanya. Napatulala naman siya. Parang gusto niyang habulin ang magyaya. Parang may bahagi ng puso niya na gustong sundan ang mga ito. Hindi niya napigilan ang mga luhang nag-alpasan sa kanya mga mata. Naitakip niya ang kamay sa bibig upang hindi kumawala ang hagulhol niya. Parang nilalamukos ang puso niya sa pagbabalik na mga aala-alang nagpadurog sa kanya. "Walang heartbeat, Doc," sa nalalabong mga mata. Nakita niya kung paano itinawarik ng doktor ang bagong silang niyang anak. Saka iyon pinalo ng pinalo sa puwet. Pero kahit isa, kahit kunti lang, walang lumabas na uhas sa sanggol hanggang sa lamunin na nakadiliman ang kanyang kamalayan. Nagising siya na nasa isang pribadong silid na. Nasa tabi niya ang itay niya. Ngumiti ito sa kanya kahit bakas ang lungkot sa mga mata nito. Ganon din si Danny, nakatabi ng itay niya. Binundol ng kaba ang dibdib niya. "Ang baby ko, tay." Kahit naman niya ang panghihina ng katawan, pinilit niyang bumangon. "Anak, huwag ka munang bumangon," saway sa kanya ng itay niya. Hindi siya nagpapigil. Naupo siya at mariing hinawakan ang magkabilang braso nito. "Gusto kong makita ang anak ko, tay." Pakiusap niya dito. Yumuko lang ito. Lalong nadoble ang kaba niya dahil sa inaakto nito. "Asan ang anak ko, tay?" May hinala na siya pero ayaw niyang isipin iyon. "Tay!" Yumugyog ang balikat ng itay niya. Sa kasiyan nito kinabig at niyakap ng higpit. "Patay ang sanggol, anak." Wika ng itay niya sa pagitan ng paghagulhol nito. Napatingin siya kay Danny na umiiyak na rin sa tabi ng itay niya. Inaantay niya magsalita ito at sabihin nagbibiro lang ang itay nila. "Hindi! Hindi totoo yan! Buhay ang anak ko, tay! Akin ang anak ko! Siya na lang ang meron ako, tay! Tay ang anak ko!" Nagpupumigla siya sa pagkakayakap ng itay niya. Umiiyak siya, sumisigaw, nagmamakaawa na ibigay sa kanya ang anak niya. Hanggang sa pumasok ang mga nurse at may kung anong itinurok sa kanya. Pagkatapos ay nawala ng lakas ang katawan niya at inaantok na siya. Hindi niya alam kung ilang minuto siyang umiiyak. Pinilit niya lang na kinalma ang kanyang sarili. Kinuha niya ang panyo at tinuyo ang mga luha niya. "Dana!"
napalingon siya nang may tumawag sa kanya. "There you are, Jonathan. Kanina pa kita hinahanap. What happened? Bakit malungkot ka na naman? Nagbago na ba ang isip mo?" Sunod-sunod na tanong nito. Umiling siya na pilit ng umiti. "Napagod lang siguro. May mga tinatapos kasi akong report kagabi kaya bago ako mag-impake halos 3 AM na ako nakatulog. Pagdadahilan niya dito." Bumuntong hininga naman ito. "Sabi ko naman sa'yo, magbakasyon ka muna bago bumalik sa Pilipinas. Kailangan ako ng tatay ko." Tumawag sa kanya si Danny at binalitang na stroke daw ang tatay nila. Umiyak siya ng umiyak na mabalitaan iyon. 4 na taon niyang hindi nakakasama ang pamilya. Sa Skype niya lang nakakausap ang mga ito na ikinatatampo ng tatay niya. Pilit siya nitong pinapauwi pero hindi niya mapagbigyan. Hindi niya kasi kayang tumapak uli sa lugar kung saan naroroon ang isang taong pilit niyang kinakalimutan. Pero nang malaman niyang na-stroke ang tatay niya, para siyang sinampal. Paano kung napasama ang atake ng tatay niya? Paano kung di niya ito naabutan? Hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kung may nangyaring masama sa itay niya at wala siya sa tabi nito. Kaya ngayon, iiwan niya ang trabaho bilang isang corporate secretary dito sa Australia para bumalik sa Pilipinas at maalagaan ang tatay niya. Mahina na rin ang lola niya. Si Danny naman ay nasa Almendra nagtatrabaho doon. Hindi na rin naaasikaso ng kapatid ang tatay at lola nila dahil sa trabaho nito. Ayaw rin namang kumuha ng katulong ng itay nila. Siguro panahon na para bumalik para na rin maasikaso niya ang noon niya pa dapat inasikaso.